Magandang tanghali po. Halika po, kain po tayo. Ang ulam ko po ay sihi. Yung shell po na nakukuha sa dagat. Tapos sinigang na talakitok na may mga kasamang gulay. Pray po muna tayo. Yes Lord, purihin ka. Panginoon, maraming salamat po sa biyaya pong ito. Naway linisin po ninyo ito at magsilbing kalakasan po ng aking katawan. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Kain po. Sabaw. Asim. Sabaw ng sinigang. Sili nga ba? Yung kamatis ko guys, berde pa. Wala po kasi mabili sa palengke. Mamaya pa dating. Mga sariwang gulay. So guys, si po sa amin, ewan ko lang po sa iba. Masarap din po naman siya, kaya lang magtsatsaga po lang talagang magsungkit. Gagpisa ko na nga guys. Mamaya ko yan. Ang laki. Iba talaga lasa pag bagong huli. Nanunuot sa laman yung ano eh. Yung sarap nung talakitok. Ito guys. Balanoy.
Sariwan sariwa eh. Ito guys oh. Si hindi ko po alam ang tawag dito sa ano, sa iba. Ito minaligo na hupyang. Kailangan tatanggalin po natin yung pinaka-cover niya eh. Manalo. Bus na agad yung gulay ko. Sa gulay pa lang, busog na. Grabe, sarap. Ito guys, masarap din. Mata. Malinamnam. Tirahin natin yung utak. Sarap. Pag tag-araw po talaga, dito po kami kumakain ni Mrs. sa labas. At
Presko po rito. Kayo ka pinakatikim na nere. Si sinigang talakitok sa mangga with si mukhang ulan, malaki po yung dilim. Wala akong kutsara. Thank you guys for watching. Salamat.